balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang magandang gabi po mga kabalen, mga karihiyon. Welcome ho sa inyong bagong online tambayan tuwing alas 9 ng gabi. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kumusta ho kayo mga karihiyon? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras na ito. Time check muna tayo at 9:02. Ngayon pong Huwebes ng gabi. Napakarami hong mga kaganapan, dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon, ang nangyari dito ho ngayong araw ho ng Huwebes at nariyan ho yung of course yung mga iba't ibang balitang naihatid natin kanina. Napanood nyo rin yung mga balita sa national dyan ho sa telebisyon, live ho ang mga itong agenda dyan po sa CLTV 36 At ito namang programa natin, mga balitang lokal naman para ho sa mga mamamayan ng Central Luzon ang ating pag-uusapan dito po sa loob ng 30 minutos. Opo, simulan muna natin dito ho sa latest update mula po sa Pag-asa. Alamin ho natin kung ano yung huling balita kaugnay ho nitong Super Typhoon Inday at kung ano yung magiging epekto dito po sa atin sa Central Luzon. At maya-maya pag-usapan din natin ito pong nangyaring bomb scare o bomb threat dyan po sa Barangay Bulaon sa may siyudad ng San Fernando at itong latest dyan sa under custody kasi lilinawin natin kung inaresto ba, sumuko ba kasi may pabuya, basta isang malinaw, under custody po ng PNP ito hong suspect na si William Core, yung notorious kinilala po bilang suspect nasa likod ho ng serye ng mga nakawan at ng sexual abuse dito po sa lalawigang Pampanga. Narito po ang latest muna mula po sa ating mga kaibigan sa Weather Bureau DOST Pag-asa kaugnay po ng binabantayang Super Typhoon na si Inday. Nakita po si Bagyong Inday sa layong 780 kilometers silangan huyan ng Apari, Cagayan. Taglay ang lakas ng hangin umabot po sa 165 kilometers per hour near the center at gustiness na 205 kilometers per hour. At kumikilos po yan sa direksyong Kanluran, Hilagang Kanluran na 20 kilometers per hour. And as we can see po, based on our latest satellite, yung kanyang mata at yung compact kabuuan ng bagyo ay nasa karagatan pa ho. Bagamat yung kanyang outer periphery ay kumbaga nahahagip na itong eastern section ng Northern Luzon at yung Catanduanes. Pero sa kasalukuyan, yung kabuuan ng kanyang bagyo ay halos nasa karagatan pa. At sa kasalukuyan, meron na po tayong mga nakataas na signals o may mga probinsya kung saan nakataas na po yung ating signals at mamaya lamang po ay ipipresent po natin yan isa-isa. Maliban po dito sa bagyo, meron pa po tayong binabantayan na habagat o yung enhanced habagat na siya pong inaasahan nating magdudulot ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa mga oras na ito ay nagpapaulan na yan sa eastern section o sa western section ng Visayas at Mindanao at inaasahang magpapaulan pa sa mga susunod na oras at araw until weekend ho yan and even until Monday. At dahil west-northwestward po ang movement nitong bagyo, nananatiling mababa po ang tsansa ng landfall scenario. Pero kahit pa hindi ito mag-landfall, kahit mababa ang tsansa ng kanyang landfall scenario dahil sa lawak ng kanyang sirkulasyon, ibig sabihin mahahagip pa rin talaga itong Northern Luzon ng diametro nitong bagyo kung kaya't necessary pa rin na magtaas tayo ng warning signals or wind signals sa malaking bahagi ng Northern Luzon.
Kaugnay dyan, signal number 2 ngayon ang nakataas sa Batanes at eastern portion ng Babuyan Islands at northeastern portion ng mainland Cagayan. So ibig sabihin, they are expecting 62 to 88 kilometers per hour na lakas ng hangin at meron tayong pwedeng ma-experience na minor to moderate threat to life and property. So pinaghanda natin ang ating mga kababayan dyan, pinag-iingat po natin dahil hindi po pwedeng maging kampante dahil yung ganitong klaseng hangin maaari pa rin pong makapaminsala ng mga properties and even mag-pose ng threat, minor to moderate threat to life and property. Samantala, signal number 1 naman sa natitirang bahagi pa ng Cagayan kasama na ang Babuyan Islands. Signal number 1 sa Isabela, northeastern portion ng Quirino, sa Apayao, northern portion of Abra, sa Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, Ilocos Norte, northern portion ng Aurora, at sa northern and central portions ng Catanduanes. Ibig sabihin, may 39 to 69 kilometers per hour na lakas ng hangin po silang pwede pong maranasan or ma-experience in the next 24 to 36 hours. So meron pa pong time para makapaghanda pero we're hoping that by this time ay nakapag-ready at nakapag-prepare na po ang ating mga kababayan sa mga nabanggit nating lugar. Samantala, based po sa ating latest track na ipinalabas ngayong 5 p.m., in the next 24 hours, inaasahan natin dahil sa kanyang movement, pwede na ang kanyang mata. Ang sentro ng kanyang mata ay nasa layo na po ng 455 kilometers silangan ng Itbay at Batanes. So bukas na hapon, nasa loob pa rin ho yan ng ating area of responsibility. But by Saturday afternoon, mataas ang tsansa na ito ay nakalabas na ng ating area of responsibility. Pero kahit na ito po ay nasa labas na ng ating PAR, patuloy pa rin natin itong babantayan at hindi pa rin ho pwedeng maging kampante. Mainam pa rin hong maghanda at maging prepared at vigilant pa rin ho dahil mahahatak pa rin ito ang southwest monsoon o yung habagat. At yung southwest monsoon naman ang patuloy na magdudulot ng significant at malawakang pagulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Especially kahit ngayon sa mga oras na ito ay nagdudulot na siya ng mga pagulan. As I mentioned po dito sa western section ng Visayas at sa Mindanao. And then sa mga susunod na oras at araw ay dito din po sa natitirang bahagi pa ng Luzon at sa halos buong bansa. By Thursday ho, inasahan natin na ang sentro nitong bagyo ay nasa layo na po ng 815 kilometers north-northwest ng extreme northern Luzon o nasa vicinity na po siya ng China. Kasalukuyan in effect pa rin po yung ating weather advisory. Ito naman ay dahil sa bagyo, dahil po sa southwest monsoon. So inaasahan po natin yung 50 to 100 millimeters of rainfall ngayong araw. Huyan, hanggang bukas ng hapon, pwede pong ma-experience ang malalakas na pagulan, particular 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa Occidental Mindoro, sa Antique, sa Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, at maging sa Zamboanga del Sur. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy natin silang pinag-iingat, especially po sa mga banta ng pagbaha, doon po sa mga vulnerable areas, meron pa rin hong bantaan ng mga flash flood dahil sa mga pag-ulan na ito. Samantala, bukas ng hapon until Saturday afternoon, ina-expect natin dadami pa yung lugar na makakaranas po ng malalakas na pag-ulan at mag-i-intensify pa nga. In fact, yung mga pag-ulan dito sa ilang lugar sa western section ho ng Southern Luzon at ng Visayas, katulad na lamang dito sa Occidental Mindoro at sa Antique, kung saan inaasahan natin pwede pong umabot o pwedeng mag-range ang rainfall ng 100 to 200 millimeters of rainfall in just 24 hours. So, pwede po yung magdulot ng malawakang pagbaha. So, dito naman sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, sa Palawan, Zamboanga, Sibugay at Zamboanga del Sur, maaari pa rin maka-experience ng 50 to 100 millimeters of rainfall by tomorrow afternoon until Saturday afternoon. Kaya patuloy po natin silang pinaghahanda at pinag-iingat, especially po sa mga low-lying areas, sa mga areas o sa mga lugar na malalapit po sa ilog at vulnerable areas po sa mga pagbaha. And by third day, kung mapapansin nyo po, dumami pa yung mga inaasahang nating lugar na makakaranas ng mga malawakan at malalakas na mga pag-ulan. At yung mga areas kung saan ay pwede makaranas po ng 100 to 200 millimeters of rainfall ay dito pa rin po sa Occidental Mindoro, sa Zambales at maging sa Bataan. Habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa La Union, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Metro Manila, Cavite, Batangas,
Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Antique, at maging dito po sa Palawan. Dahil sa southwest monsoon or enhanced southwest monsoon, inaasahan natin ang occasional gusty winds o medyo mahangin na kondisyon ng panahon sa malaking bahagi ho ng bansa, most of the country, dahil po yan sa habagat. Kaugnay dyan, meron din po tayong gale warning na nakataas ngayon sa malaking bahagi o sa eastern section ng ating bansa, partikular ho dito sa Batanes, northern and eastern coast of Cagayan, including Babuyan Islands, sa Isabela, Aurora, northern and eastern coast of Catanduanes, Polillo Islands, eastern coast of Camarines Norte, northern coast of Camarines Sur, northern eastern coast of Northern Samar. Ibig sabihin, hindi po muna inaalaw or hindi nare-recommend na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dyan dahil napakadelikado po ng kondisyon ng karagatan dahil po sa presence ng bagyong Si Inday dito sa eastern section ng bansa. Yan mo ng latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be issued at 11 p.m. Mamaya lamang ho yan. Station po at patuloy po tayo mag-monitor sa updates dito po sa Bagyo. Maraming salamat. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Yan ho mga karehiyon, hanggang alas 11 maya-maya ay maglalabas muli ng panibagong update. Ito pong ating Weather Bureau kaugnay nito pong bagyong Si Inday. At ito, yung sinasabi, bagamat hindi siya direktang makaka-apekto dito ho sa atin, lalo na dyan sa mga bandang Bataan, Sambales, mag-uulan dyan dahil po sa hihilahin nito yung habagat. Kaya ayon ho sa Pag-asa, wag magpakakampante, mabuti na po yung handa tayo. Samantala sa iba pong balita, binulabog po ng bomb threat ito pong 8 paaralan diyan po sa Barangay Bulaon sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. At para po pag-usapan, ito hong kumustahin yung ating mga kababayan, kabarangay doon. Makakasama ho natin live dito sa ating programa si Kapitan Laverne P. Gopez ng Barangay Bulaon. Isang magandang gabi po, Kapitan Laverne. Magandang gabi rin Sir Justin. Kap, kumusta kayo po? Kumusta po yung mga kababayan natin diyan po sa Barangay Bulaon? Sa ngayon po, okay naman po, sir, at nagmamonitor po tayo dun sa mga eskwelahan dito sa Bulacan Resettlement at saka dito sa baryo. Sir, dahil po sa yung pagbabanta o ano po yung ginagawa po nung nag-post ng Facebook. Opo. Kap, itong nangyaring ito, nung naalala ko last Friday meron nang nag-post tapos nung Lunes ay diyan sa Potrero National High School ay nagsagawa agad ng pag-iinspeksyon. Pakikwento po sa atin hanggang sa makarating ngayong araw paano po kumalat yung mga threat at ano po yung kagyat na ginawa. Doon nakita natin mabilis po yung action. Sir, nung po kasi nung July 3, meron po akong natanggap dun sa na ganun nga po, may nagbabanta doon sa Potrero National High School. Ngayon po, at ang ginawa ko po, Sir Justin, nag-report po ako sa PNP natin dito sa Compact 3 para ano po yung gagawin. Opo. Kap, itong nangyari kanina, nun bang kumalat itong bomb threat ay may mga estudyante na sa paaralan o wala pa naman? Meron po, Sir Justin, kasi ang ginawa na lang po namin, kinausap po yung mga principal at saka yung mga supervisor po ng DepEd o sino pong nakausap nila para po pa-uwiin muna yung mga bata. At saka yung mga magulang po nila, Sir Justin, kasi sila po yung sinundo na yung mga bata dahil dun sa message nga at saka doon sa nalaman nilang bomb threat, kaya nagalala po yung mga bata. Opo. Kap, Saka yung mga Sir Justin, yung mga magulang siyempre. Opo. Kap, ano ho yung mga
magiging susunod na hakbang ng pamahalaang barangay ng Bulaon matapos po itong insidenteng ito? Mabuting balita na walang nahanap, walang nakita, negatibo, all clear ayon ho sa ating kapulisan pero syempre I'm sure patuloy po ang inyong pagbabantay. Opo, Sir Justin, ito nga kahit papaano po binabantayan po natin yung mga school dito sa Barangay Bulaon. Opo, Kap, mensahe na lang po sa ating mga kababayan at kung sakaling meron silang makitang kahina-hinala, may mamonitor na kahina-hinala, saan po pwedeng tumawag at anong dapat gawin kaagad? Sa akin po yung FB ko po account o yung dalawang cellphone number ko po, pwede rin po silang tumawag kahit ano pong oras, kaya nakamonitor po kami. Tsaka wag na po masyadong mag-alala, Sir Justin, kasi pumunta naman po yung EOD na ano po yun, DOE po ata yun, Opo, EOD po. sa K9 tsaka mga kapulisan. Negative naman po yung pagbabanta at safe naman po. Bukas po papasok na po yung mga bata dito sa Barangay Bulaon. Opo. Kap, maraming salamat po sa inyong panahon at sa pagbibigay update. Mag-iingat po kayo, Kap, at maraming salamat po. Salamat po, Sir Justin. Mag-ingat din po tayo. Yan po, kabalen, si Kapitan Laverny Gopez ng Barangay Bulaon dyan po sa may syudad San Fernando, Pampanga. At narinig po natin yung kanyang update, yung kanyang pahayag. Opo, mga kabalen, kaugnay ho nitong nangyari. Abay, 8 paaralan dyan po sa loob ng resettlement kasama o 7 plus yung Bulaon Elementary School dyan po sa baryo yung binulabog po ng bomb threat. At ito para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan, baka lang kasi yung mga nakakakinig sa atin ito po ay siniseryoso ng PNP at ayon nga ho sa mga eksperto, hindi malabo na matukoy o hindi imposibleng matunton kung sino po yung mga nasa likod ng ganitong pagtitrip o yung pagbabanta. Katunayan po, nagbabala po ang Philippine National Police o PNP na may pananagutang kriminal. Ito pong sino mang gagawa ng bomb joke o magpapakalat po ng bomb threat. Sa ilalim po ng Presidential Decree number 1727, ipinagbabawal ang sadyang pagpapakalat po ng maling impormasyon o pagbabanta tungkol sa bomba o anumang pagsabog. Alam niyo po ba ano yung parusa dyan, mga kabalen, mga karehiyon? Maaring patawan ng ang sino mang lalabag ng hanggang 5 taon. Abay, may jail time yan. 5 taong pagkakakulong, multa na hanggang 40,000 pesos o parehong parusa, batay na rin ho sa magiging pasya ng hukuman. At kaugnay po nito, pinapayuhan po ng PNP itong publiko na huwag magbiro tungkol sa bomba. At syempre, agad pong i-report sa kanila ang anumang kahina-hinalang banta na inyo pong ma-encounter. Hinihikayat din po yung ating mga kababayan na makipagtulungan po sa mga otoridad at maging responsable sa paggamit ho ng social media at iba pang uri ng komunikasyon. Binigyan din po ng PNP na ang bomb joke o false bomb threat ay maaari ding magdulot po ng takot at makaantala sa operasyon ng mga paaralan, ng mga negosyo at transportasyon maging sa tanggapan ho ng pamahalaan. Higit po sa lahat, pwede rin itong makaapekto sa pagtugon po ng mga otoridad sa mga emergency at magdulot po ng panganib sa publiko.
Sa iba naman pong balita, mga kabalen, mga karihiyon, pero bago natin puntahan yung detalye, ay batiin ko lamang itong mga nakatutok sa ating programa. Maraming salamat sa mga masugid na tagasunod ng Newsstream kahit na nag-iba yung ating time slot. Alam ko, kasama niyo ako nagpupuyat. Noel Joseph Cleofe, ayan, binapabati at sabi niya, ito ay happy 8th anniversary sa Dr. Ace Fitness Gym. At syempre, isang magandang gabi rin kay Marisa Alimon Sorin. Good evening po, nakatutok. At ang aking kaibigan, Joel Stephen Manalo, Maya Pabengi Kabalen. Kumusta nakakuyang Joel ng Santo Domingo, Binalin, Pampanga. Maraming salamat sa pagtutok. Ay ni Kong Joel, magbalita ka na. Dakal pong malalyari. Ang dami hong nangyayari ngayong araw, lalo na dyan din sa Barangay Bulaon. Itong nagpa-medico legal na kanina. Ito pong si William Core. Abay, ito ho yung suspect dyan ho sa sunod-sunod o yung serye ho ng mga nakawan at yung pangmamolestya dito po sa lalawigan ng Pampanga. Kabilang ho sa mga nabiktima nitong suspect na si William Core ay ito hong meron ho sa Santa Rita, meron ho sa San Fernando at itong latest, ito nga pong si Bevs Navarro. Kaugnay ho ng balitang yan, nagsampa na ho ng kasong robbery at acts of lasciviousness ang vlogger na si Bevs Navarro laban ho kay William Core. Ito po yung suspect na tinutukoy ng mga otoridad na umano'y sangkot dito sa serye ng pambibiktima sa Pampanga at mga karatig pong lugar. Si Navarro po yung pinakahuling lumutang na survivor sa insidenteng kinasasangkutan umano ni Core na tinagurian ng ilang residente at biktima bilang isang serial maniac. Dahil po sa magkakahawig na reklamo ng pananakot, pagnanakaw at maging panghahalay. Sa eksklusibong pahayag po ni Navarro sa CLTV 36 News, sinabi niyang kabilang sa mga mahahalagang ebidensyang hawak nila ngayon, ito pong dashcam video mula sa kanyang sasakyan. Ayon ho kay Navarro, matapos niyang magsalita sa publiko, may ilan pang survivor ang lumalabas ngayon upang humingi rin ng hustisya. Ilan umano sa mga ito ay menor de edad pa ng mabiktima ng suspect sa Angeles City at sa Pampanga. Patuloy naman po itong at matapos nga po ang serye ng mga reklamo at manhunt operation, nasa kustodiya na po ng kapulisan ito pong si William Core, mga kabalen. Ito kailangan nating linawin dahil na pag-uusapan na rin yung merong pabuya ito. Ito kailangan linawin. Ayon ho sa PNP na aresto, ayon sa ina kusang sumuko. So bukas magkakaroon po ng press conference, abangan ho ninyo yan alas 9 ng umaga live ho. At ihahatid sa atin, syempre, ng CLTV 36 News, ito pong update kaugnay ho ng pagkakadakip. Yan ngay lilinawin, di ba? Kung pagsuko ba o pagkakadakip. Basta isa pong malinaw, kanina pong bandang hapon, sumailalim na po sa medico legal. Ito pong si William Core, ito po yung suspect doon sa sinasabing mga serye ng nakawan dito po sa Pampanga. At huli niyang biktima, napanood natin yung video sa exclusive report ng ating senior investigative reporter na si Paulo G. Santos. Napanood po natin yung video dun sa dashcam, yung kuha sa dashcam kung saan maririnig itong suspect na nagsasabing, pag sumigaw ka, ipuputok ko to, babarilin kita. Meron mga ganito At sinasabi po ni Bevs Navarro ngayon, ito pong isa sa mga complainant ay matibay ho yung hawak niyang ebidensya. Kaya po, subaybayan, bukas po ng umaga, alas 9, magkakaroon po ng press conference at isa po yan sa mga lilinawin. Ito bang si William Core ay sumuko o kusang sumuko o talagang naaresto po ng ating mga kapulisan. Basta isang mahalaga,
nananawagan po yung mga otoridad na kung sino man yung nabiktima pa dito pong suspect na ito ay mangyari lamang lumapit ho sa kanilang tanggapan para humapalakas yung pagpaprofile ng kaso, yung pagbuo ng kaso upang tuluyang hindi na nga makalabas sa kulungan, ano, yung paulit-ulit ika nga na nang aabuso sa ating mga kababayan. Time check muna tayo, 9:26 na ng gabi at ako po yung magpapaalam na. Muli maraming salamat sa mga nakipagkwentuhan kay Kuyang Justin. Ngayon pong gabi ng Huwebes. Magkita tayo ulit bukas, pareho pong oras. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.